Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga rot ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga selya nga napoluan Nobyembre 1. Dear Manong Nemi, adun ti tao iti nga malem ti Nobyembre 1. Iti Kampo Santo iti ilimi Manong Nemi. Maglagin din, tanaurnos, kaya nadarig iti panakabag iti linteg, nga mga mangururnos iti panag-anayas ti trapiko. At naman tayo aglaklako Manong Nemi, ti kandela, kanda dumupay, nga mabalin nga meriendaan, nga da iti agsumpangir nga sangi, ti ruwangan iti laod. Dito kami nga simrek, Manong Nemi, iti gayem ko, tapno, umay kumanen sa rungkaran, titanem de dinagawan, ngipatpatek ko, de di Romeo, Manong Nemi. Umasasadeg kami, umasasadeg, iti pansyon na, Manong Nemi, inita, tumrem, ket tumrem at manen, nagiti luwak, Manong Nemi. Tasalat nga malipatan, tinapasamak, iti na ito lang ang lugar, Manong. Tinalyaw na, Manong Nemi, tigayem ko, nga ni Minda. Oo, magrugi kan. Sa bagay, kasapulan di pa nagsangit mo, tapno mabang-aran tiriknam. Kahit mo sawan, iti unos ti makatawan, itamanin ng sarong karam ti tanem, Dedi Romeo. Saan? Imay ko sinarong kanin di nag-birthday. Ita nga ron. Ita, sino imay nang dalos? Ken nang repaint ni ating ko. So tinandanak. Oh, adadado yan. Nagatutao talaga niya. Sino tagpiesta? Piesta ti minatay? O no? Piesta na gini si bibiyag. Hindi kastigo oras ni. Kinam sadyay. Pinilogyan na pa tag-iinuman. Nakaparabaw na gini pulutan. Kin arak na tirabaw ti pansyon. Sabali man na gini agmirienda. Sabali man na gini agbiminarites. Sadyang banda sigurado. Marites ti gijay. Ita, ikumpas na pa itag istorya. Sa bali madigiti nakatugaw nga cellphone ti sang-sangwanda. Ay, sa bali madigiti tutungtong, nagiinom, agmerienda, tinismis. Oh, itugkal mo na kandela, tasin jamon. Naiparabaw mo nagiti tugot mo. Merienda. Pag meriendahan ni Romeo, kanapin niya pa deta. Gin. Gin ka diti brad na. Wine. Awan ti sabali kahit na inuman, sangan gin. Tapulutan nga ron.
Dito ano neta? Exotic sa man neta. Paborito na. Adobo a carne ti Banyas. Doon na pang kape nagpaano. Muna di birthday na, kasi mo ti balong ko keng kuana. Kalakit sinjam nga rin kandelan at samo kasarita ni Romeo nga, oh my God, sweetheart, bumangon ka dita ayam mo. Inahatuin na ti Jean. At pa yung pulutang mo nga adobo karnet Banyas. Wala mo na. Kaduak ni Minda, nga best friend ko. Anda kami manan. Ket? Ala. Nagsangit ka nga ron. Tapno, mabang-aran tirik na. Takal ti maitulong ti panagsangit. Nuapikit pa na kaya ranana. November 1. Nobyembre 1. Dahito yung tibay katlo. Nga Nobyembre 1. Sipod pimusa isuna. Nobyembre 1. Idipaltukan tayo isuna. Iti dahito nga lugar. Iti kampusan to. Sa kupulos ka manipatan, Minda. Talaga nga sa mga malipatan natin, nakalalagip nga ron. Basta madanunan, di Nobyembre 1, anibersaryo ti papatay ni Romeo. Ngaskat ka nung ngamin ti basol na. Taging ganita, di pa natuntunan, nasinot pimatay, nasino iti gunner, nasino ti mastermind. Noan niya ti basol na. Wano mistaken. Nagkamalyan na lang. Tsaka mo sumbatan. Nangatawad ko matibasol na ni Romeo. No api nga, nang hire na iti gun for hire. Riding in tandem. Kasi na napasamak, di ba? Sinurong karami, titanam dedi, mamang na. Nambarang matang ng sarong kar, titanam, dedi kapsat kong inaudi. Agawid kami. Tadi na kayat ti marabyan. Idita. Adda kami ni Tirawar ti Campo Santo. Gamot andayo tinakay parkingan ti Logan na. Ti Kotsena. Pagkamon na bigla da ng bangan ti dalan mi nga nakamotorsiklo. Nga naka-helmet. Pagkamon ta, bang na. So, diyak malipatan na din yung eksena, Minda. Kaslapag darik matlaing. Nga nakasarasalitak pa nga nakasaysaya at ni Romeo. Nga nakaragragsak. Kabayatan nga nagsasalita kami. Nga nang sarungkar ka rin itanim. Nga kayat may sarungkaran. Nakaragragsak kami nga talaga. Dami na gini magsasalita kami. May pagkatiplano min nga kasar. Kapag direct matlaing. So magmanulayan nga metro, ti kadayumi, manipuri ti Kotsena. Hindi ta bigla nga nakamotorsiklo nga nagserrat, ni dalan mi. May matanga ka mismo. Tilimubon. Ang impasarang na nga paltong. Kaya ni Romeo. Kaya chay. Namin talo na. Kaya pinaputukan. Ti ulo na. Ti barokong na. Ti buksit na. Kaya ti panakay parukpok. Panaglustoy. Ti lalaki nga patpatik ko. Napaara ko baking kwa na. Napaikisan. Nabuhak na giti na tao. Kay marayat. Ngam nakadayon na giti nakamotorsiklo.
Dagiti ayop. Damdamagi kini. No, anya timpasol. Anya timpasol ni Romeo. Idarara-kupem. Kabayatang agsasayasi ti Dara. Di mo na pagsaon. Nagsatan nga dagos. Tagasem, taulo na. Muging. Batong ti puso na. Tibuksit na tinigsuan ti bala. Sinugurado na kiti ayop. Nadigo si Suna ti bukod ng Dara nga pati siya. Kat Dara ti bagig. Nagikisat. Tuhapay. Ang nga ti pasok ti lalaki ipatpateng ko na mas talatan. Kaslapiyek. Nga kinitil na latan di biyag na. Kaslawan ang yaman na pinaltugan na. Nakiti ayop. Ang nga ti pasok na. Ang nga ti pasok ni Romeo. Tapno patayin na ti kasjay. Ang nga ti pasok mo, sweetheart. Happy nga di ka bumangon nga magimagano. Ang nga ti pasok mo. Tunuan po umangon nga peso. Yung kasano nga makalusot nga ron ka nakapansyon. Si Kamel. Sa nakalan sa laki din ko ana. Lungon na. Halos to na. Yan tangi. Adatama rin dito eh. Tapos sarong karabis na. Sa laki din nga talat kararuan na. Naging gasaan nga may payan. Justisya ti papatay na. Papalawa pag kadimit lang. Papalawa pag. Nangim. Ba't nga minti ko tumakder ng ebidensya. Uno, may gawan ng ebidensya. Una, siya ka naimatangam. Di mo mabigbig na. Saan mo mabigbig ko, naka-helmet na. Tamat ti Madia. Hamon ala jay plate number, jay motorsiklo. Ubrak pag kitain. Sa bagay. Ako din nakakita ka na tayo nakasaksi. Medyo aduyo kami din. Diyan, di kita tao. Nalaing nga ron ka din na kita hunt killer ah. Italik mong kinahapon Diyos ti amin para ti ba nakaitad tusti sa tibiyak na. Okay ba? Sige, ituloy mo tagsangit. Tapno na naing mabang-aran tirik na. Sakit ka lang ta. Ngimawang ka dito among nga talaga, ng motibo. Nadamang imaga, nga kaputin, kaado di kiti kontrata ni Romeo. Wala ta, engineer iso na, kontraktor. Baka ado di kita agim himon, umapapal. Iti kaado di kita magpapakontrata king kwa na. Napindas kami trabaho na eh. Kaya nangatot pa nagpasweldo na. Ngayon masin no kumakarod. Kanagadi karaban lang nga engineer o na kontraktor. Ano, ada personal nga kina kontra na siguro. Saan nga may panggap ti trabaho. Baka may panggap iti, tsaka mo. Umadadon manong nemi ni tao na rasawan na kiti inumi ti arak. Kananayunan pa yan manong. At dapat kiti siguro, na kiti kwa. Na kita'y sumrek nga dan inom na. Hindi na nagdagi ko ni Minda manong nemi nga agawid kami. Dan, sige. Di talaga no, sikat sumaron no kapaltugan da. Oh. Baka doon na datan tiruar, kahit mapandamat itinangay parking ang tikotsem, friend. Pag ang tumat na nakamotorsiklo nga mangbangin kang ka, kanata. Sa adan to natay nalimupon nga mangpaturong ti paltog kang ka, bang! Baka siyak matagikis nga mga rakop kang ka, friend. Tanyo ko matiwasol ko. Baka, kasi tama kini Romeo, na di Romeo, anat basol na. Oo, mati manggurgura kanya. Oo, mati kagurgura. Oo, mati nakapasbasula kiti padang ka tao. Okay, mati trabaho ti pisina.
Amom data, gamot ang kopisina anta. Inyat amom, baka no, at agar-arim kang kakitsama mo lang asong bata na yun. Sabi nga nga sa musong bata ni Alan. Sabi ko musong batak ni Alan. Musang kupit patag. Talong at tawanan, sipot pimbusay ni Romeo, partner. Partner. Friend. Agbumaan kan. Kasi ano malipatak. Basta madalo ng Nobyembre 1. Malipatan, ano, malpas natin nga bulan, natin nga Nobyembre 1, into 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang sumunod no? Ano tayo 11. Tsaka mo na mo kang manong naimi asudag kamin iti nakaiparkingan ti kotsek. Ini tabakang kami manong naimi kanalbong iti unag ti Campo Santo. Hala? Ano na dyan? Di kita na babartek siguro di dyan. Pipin na tayo damat iti unag ti Campo Santo. Sapo ya. Niyalakit kami na ya. No aping hindi mapalubusan nga giserrik kada uminom ta. Kada ko mga min liquor band kasi nga tiyempo. Nag-ikis nagtataritan eh. Apit, di ba, ang polis di ko nakakawardya. Baka na napandamat, nagawid na gini polis. Sabi nga, nakibiyangan pa ina, manong nemi. Huwag, ada po yung biya kung tikas na pasamak. Agasan, Nobyembre 1, ada mga arani, parang kipindal to, kagrin niya, gikis, sa dyan band na manong. Naglungan gantan. Sa mo ni kaso ina. Ako mo't bibiyanta katakwada. Ako mo't kabagyanta no. Siguro. Nagrambol sa dyan. Ay. Nabag-aral lang tiriknak manong hindi nakadayaw kami. Manungat at natay ka na niya nga pasamak. Mamon na to. Lagi pa damang di radyo. Ano, hindi naman pagkapon di damang. Diyos ko ya. Piyesta na gini minatay. Ang damat mananatay. Nga maipada ti panakatay ti boyfriend mo. Nga buta Nobyembre 1. Nakadal-dalakado. Di kasta ng petsa. Di kasta ng petsa siya. O nga ron. O na. Tulad ng amuna di balay ha. Kabilitan ng itulod ka. Tao may logan mo. Para. Friend. May katlo ang katawan itahan. Samon nga orayan pa iti may kapat nga tawan. Sakbay kag munwang ka. Aklo na mo ni Alan. Hangkong patpating na Alan. Sino nga ron? Awan. Nilaing Romeo. Tilaki di biyak ko. Kaya't mo sawad saan ka mag-boyfriendan. Saan ka mag-asasawan. Sanan. Imposible na ita. Anong sabi ko, mati kinapintas mo, kinapintas na trabaho, doon sa kang asawa. Kahit kumangor na papakin mamang mo, nga saan na nga magkaniti apo ko, ang hambugin ka, ang magkanidat apo ko. Dapat kakapsat ko nga nakaitid apo ko. Una, madadat adayo. Sikat ka dandan nada. Imposible nga saan na nga ibagang asawa ka, napno, adamat na apo ko na ka. Tapos sa andang mapambanog, mapamagsasarungan ng apo ko na, iti ada yung kay kamangan, iti kakapsat mo. Ay, tikat ka do, kinaring mo ang saumin na. Gagangi, uy, sususo, uy! Paano, Nemi? Nakitutak na pag-adalat ng bigla, lumasat ng motorsiklo. Yung pagta na ipreno, gago na yung lalakin. Pag ko na wala lalakin nag-drive, kaya, sino ko makaroon? Nene, nagsarting. Nagsarting kami. Pakastos na diyan ang lalaki. Nagsuli. Umay siguro dumawat kang katipas dispensar. Hindi akong nurahin pa eh. Pagandarik mo ng tikotse. Sa ako'y tuloy na gawin. Talok, tarantado. Allah, inserranat.
motorsiklo na iti. Sakana ka, Diyos ko. Amang mo, dahil ka sa panggap na karatan na ito nga lalaki. Inikat na ni helmet na. Wow, gwapo. Unang mapingin siya na. Kakora, nagul ka tayo siya magkasalita king kuha na. Lukat ko titawa. Mister, abay, ilisap ito motorsiklom. Tapos makalasat kami nita. Umasasitig, ala. Umasasitig. Nagwapo sila. Nagwapo ka lalaki. Kasla action star. Kasla bong rebilya. Pasensya ngayon. Kung kami, ano sa maling ang pampanunutek so kas dihay. Agmut-motor ka, agdra-drive ka di motor, sa maling pampanunutek. Napi ako doon saan ka manginamanaman? Doon siya ka lang, sarili ka lang ang madiskrasya, okay lang. Yung saan ka manginamanaman? Kinamkit, nag-nervous ito kayem ko. Miss, sorry. Okay lang. Siya kayam ni Carlito. Style mo, kahit mo lang di makiamam mo, pag nireview sa piti tao, hamen siya ka manigagara. Carlito na ko. Uy, siya ka man ni Minda. Isot kasasalitan ka siya kat magsasalita ka. Isot kayat ko eh. Ano na ka mo? Celia? Sorry okay lang. Sa bagay, naman ka di makatraffic. Naigid-mitin mo. Naigid-mitin motorsiklo. Mabalik ka din ang kumboy tayo. Nagpaalag. Inta sa jay kamisera. Sa syudad. Ta sa jay. Pakasarakan ta ka na kita. Ay, nakaragap na kita restaurant kita. Di mo maamot yung bagat na mo Carlito ko na karon. Carlito, gwapo. Ay, Carlito. Nakasira ito na kita ko No, sa dito na kaya yun. Sa jalatan. Awan napinasita ka papanan. Kamuta ang daamin di kita tataw di kampusan to. Nakasira na gini business establishment. No, kaya tiyo. Sumurta ka di ba lang yun? Sige. Tasurutan kayo. Api ka masumurot ka na kami. Tapno, ada close tayo. Sige, gisi ka rin dito. Inlisin natin motorsiklo naman nung name pinagandar ko ba't na pinataray, pinaspasak, ngam ko na kaniyak ni Minda. Sumursurot ka talaga na eh. Overtaken na kapag din eh. Sino ka talaga na ito nga lalaki? Karlito nga dinagan na, ano masapon na? Baka nagkursonada kanya. Sika? Uno siya. Check mo na mo. Siya ti kursonada na. Nga na pimpinas kang siya eh. Pagturo ka. Inagasdag sa Jabalay. Kahit nung iso natin kayat natin umay. Ito'y balay. Jabalay may di agbati. Ngayon nung sikat surutin na. Di sumurot kang ka. Insardag ko nga nung name ni Kotse, di mabatok minti balay na Minda. Oh, dito ayahon. Thank you, friend. Ha? Thank you, ka. Okay? Carlito, dito di balay mi. Omekan. Ngayon, pagandahan ng tilugang kumarong na mga pinataray. Siya ti sinurot na. Sino katatara ito nga lalaki? Nagigtuta kita kung anak no hard killer. Bag na ita, inikat na di mo helmet na itay. Kaya nakita't kinagwapo na. Tinanamin ko manong naming karigatak ng dial ti numero ti cellphone ni Papa. Hello? Pa? Anda kita balay? Una, anda kam kinimamang mo ti balay. Intay, bigat ti parang sasarong karbi ka na tayo tanong di ading mo. So, may lang di mabali masarong karan kita. Drapin mo sinarong karan? Saan pa?
Jelata tanim ni ni Romeo. Pa, ada sumur-sumur no kanya ka nakamotorsiklo. Hala? Baka naman may sa direksyon nyo. Inistoryak kini papama nun name iti napasama. Kaya na tumay dito isut ko na papa. Hindi pa umayam. Ako nga tama titaga sa panggap na kang ka. Ni misteryo na ang lalaki. Bakit agamang ipagpakita at di ba na panagbuteg mo? Tao nga tama titaga sa panggap na. Naisarrak ko manong name iti kotsek, iti compound ti balay mi. Iti insarding naman ti motorsiklo na. Mabaing nga tamat nga mangisarrak no dinipakada. Ngayon nabidas pa nang iparking naman, name iti sikigan ti ruangan. Sa kalpasan na, ititim sa agong nga nangigarahen ti kotsek. Nakitak ni Papa nung name nga rimuar nga nang sabat iti lalaki nga ni Carlito. Nagsasarita na. No, awal laki ti daga sa randam. Kita pasang bayan ta ka. Katangay hanggang mo pahinga ng rabi, no kahit mo ti makipang rabi, di okay. May kariyak lagi di makipang rabi ka na kayo, sir. Nag-awawagan ti sir. Baka sikat awagag ti sir. May sakla nga ahente. Ahente? Ahente iti agas. Ahente ti agas? May ganun. Dahil nakataktak der na. Baka secret agent. Napiyapay. Baka detective. Baka polis. Talanglangan ng arot kit polis. Ni babati ng pastrek yung kuha naman name nagnakit ti kusina. Nadanong ko rito ni mama. Sino niya sa nga ilim? Inistoryak ki ni mama ti amin. Damong nga makita? Damo ka makita mama. Ano tiranda na? Kung may nakatapas siya rin na. Ngayon ko na ni papa, gamayan tayo saan kami payanangan ko na, hindi makipangan ka. Ngayon na nagsukat ng Ma'am Lesson din. Ang pagkisundo maluto. Kaya kita sa harak ton. Mangantay tumutin. Uwain manong nemi Nobyembre 1 ngay suti pa ng paltugda pa ng papatay de di Romeo. Ngay sumot dayta nga aldaw manong nemi iti pa nagkapok iti Camposanto kat dayta. Namamok dito nga Carlito. Nagkipangrabi manong nemi kat kasla nalaganti. Awang pulos pa nagalumiim na. Kunamlan no nabayagan nga agamuda kini papa. Tagkasalitaan na. Ano na gini ba nagkapagsasalitaan na manong nemi kat makisakay mo ti Carlito. Nagdingdingig ka manlatabot nga agsinsiniam kini mama. Ngano daduma ka nagkinita kami nga ginisem. Naadong anong name na kiti amo ni Carlito. Saan samit nga ahente ti ito agas. Naroon naman anong name ka na kiti current issues. Nga na ito ti maguston ni papa nga kasasarita na kiti adot amo na nga i-explain mo no. Mangted ti opinion na nga na kiti current issues nga mapaspasama kiti aglawlaw ng roon ti gobyerno. Uri dinalpas kami nga nangan intuloy dagiti duwa nga lalaki manon name iti nagsasarita iti salas. Kaya dito tinulungak ni mama manon name nga nagadalimanek. Sino nga talaga na nga Carlito? Isa niya siya kumakin ni papa nga kitain na di ID na. Uno, driver's license na. No, talaga may Carlito nga ganda. Misteryo kanyang na nga lalaki mama. Nga man ito panagreknam. Panagrik na kanya. Noan niya ti marik na kayong kuha na. Marik na kanya. No, agkursonada ka kayong kuha na. No, na-inlove ka kayong kuha na. Unti sa bali, pakin-inlabag na saan nga ni Romeo. Iha, talon nga tawen. Panawin ang tapnog, move-an ka. Nobyembre 1, iti na pinatay na. Nobyembre 1. Ita tanagam amo kayo kini Carlito. Andat amom.
Baka ni Apo Diyos insagutan na ka ti Carlito nga kasukat di ti Romeo. Kalpasan ti talo katawan. Ni mama, agayatak iti misteryo ti biyag na. Uno kinatao na. Di kasalitan to, amon no sensyo no talaga. Si kantot dumawat iti lisensya na. Driver's license no, sustumat lang ang Carlito tinagan na. Kinuan niya talaga trabaho na. Sige mama. Ta siyempre, madamdama, sumrekton ni papang mo iti kwarto mi, sumrekak tumaten, di mabati kayo ito salas, nagsasalita. Sumrekak iti banyo, anong name nga nag-toothbrush, nagtramos. Kitkitak tilangak iti sarming manong. Napintasa kami. Napintasa kami ni Minda. So nga sakti kinusunada ni Carlito. Imbes ka sadya, nagbati ko ni Carlito, iti walay na Mindang saan. Sakti sinurot na. Talon nga tawen. Nobyembre 1, di mapukaw ko di boyfriend ko. Nobyembre 1, simangbay ni Carlito. Isugadan? Mailiw akong ti arakop ti may sa lalaki. Mailiw akong ti agyak ti may sa lalaki. Kaya lang saan akong nga virgin. Kamatadan, hindi mas paspasamak. Pasari makalipat kami ganit ni Romeo. Rumpeng gating nga gayatak manin. Kanya kami natin kumarikrik na. Nagwapo ni Carlito. Gugwapo kami ni Romeo. Gusto ti ko na ni Minda. Pang-artista, action star. Rumara ko na. Rumara kini banyo, nagdaratso pala ti silad ko, marong nemi, nunros ko ti bagi. Hindi ta rumara kini silad. Oh, iya. Sumrek ako ni kwarto may kinamamang mo. Nagsasalita kay ni Carlito. Carlito, iho. Makasiganti makamoy ti anak ko. No problem, sir. Sir ka di ba din? Tito. Sige. Pagkat pa nagkita natin ang lalaki. No muna tayo pangato ipababa na kagitaan. Hindi kami talaga tirandam. Sabi nga bigla kang nagparang. Hindi kasi ka sitwasyon. Celia, amok no kasano iti kinapatag ken kinaladingit na ito nga petsa para ken ka. Nobyembre 1. Ingisto siguro ni papang ko. No. Before nga yung amok ti bagi ken ka. Inamok no. Anya ti may panggap ken ka. Amok ti istorya. Nga ti kasto nga petsa. It is sigigan ti ruangan ti Campo Santo. Nobyembre 1. Inipaltungan dati kaya nayat mo. Among data? Amok. Siya nang magaking ka. Sana naskan pa yung mom. No siya sino. So itahak na nagparang. Tat mo adada nga napimpintas. Nga Nobyembre 1, nga naidep ti biyag, ti kaya nayat mo. Kalpasan talo nga tawen. Nobyembre 1, adak. Siyak tagbali nga si bibiyag ang boyfriend mo. Imposible natin nga magbagat. Saan nga biyag pa ti boyfriend ko? Siyak nga ro, ti kasukat na nga si bibiyag. Gabot ipatpatay ka, Celia. Ipatpatay ka unay-unay. Hanggang mo. Diyan pa amon, pudno nga, Carlito tinagan mo. Gara ka. Damat ID dito, driver's license ko. Iso nagpepeso mo bilang. Hinruar naman. No? O na ito. Katahan mo na lang. O, Carlito. Nagpintas-pita pilyado. Carlito
Guillermo. Kapag napintas ko mati apelyado nga Guillermo, napintas para kanya. Siya kanto nagbalin nga Celia, Mrs. Celia Guillermo. Sigurista ka. Tanang naman ko makakayat ka. Oh, gugwapo akam dia di Romeo. Tanakit kita ka idin. Nakit kita kidin. Ano trabaho mo talaga? Ahente. Ahente ti. Pagkita mga ti IDIM, siyempre ada IDIM nga kas ahente ti agas no talagang pepeso. Diyak na yung wallet eh. Hulbod. Doon ka na saan ka mamati. Yung tatusan nga mapuyatan. Oray sa adamatnas kang nga papanakpay. Umalayan ti panangin magkakikati, I love you. Nabayagan nga mo, sinupusubaya-bayak ti biyak mo. Ngumitaak lang agpakita. Inranak ka na ito nga petsa. Kalpasan ti talong at awin. Laglagi pa yun. At tuyak. Nga mangipatpatigin ka. I love you, Celia. Manong nemi ag subli-subli ini kan tawag la tawag ni Carlito. Kalpasan, karedi nga Nobyembre 1 nga panagam-amumi nga naalan na ti cellphone number ko manong name. Maminsan, di ba kalawas nga may nakpasya rin. Inaldaw nga tawagan na, tibigat, isot mangring kanya, ako na. Hello, good morning. Good morning, Carlito. Nakadisturbo ka, napag-isunay. Sikat, alam, clock ko eh. Ana, ang ganyo opisina? Ako na. Nandog lunch. Kita mo pa yung awisan nagtilans. Anak ka busy ita. Sige, nasot ko na. Imbagak na sa din numanong na ni apang nagasad na kanya. Nagkasay-kay kami ti motorsiklo na manong. Nagmayat kid din na nga captain nga arakupin ni Suna. Na magamit may isang beach resort manong nemi. Dito yun nga saan ko nga nalawatan tirik na kaninaklon ko iso na manong nemi kalpasan tinam nga mulan. Oh, agyawanak. Agyawanak. Carlito. Siyak tirumbeng agyaman ka. May maglagin na dimteng ka. Dimteng kay tibiyak ko. Doon na saan ka dimteng, makagigana ita. Sa anak pa yan nakabuman. Baka gingana ita. Di palang Romeo ti kis ti puso. Ngam na tayo ni Romeo. Saan nga gungar. Ngam na ti ayat ko kit pinagungar mo. Kaya po tagayatak maden. Kit saan gantok mabawi, Celia. Saan gantok ang mabawi. Oh, Carlito. Kanay di nga nabii, manong nemi, saan akong nga nakapagkid-kid, di nag-check-in kami di hotel, di nga beach resort. Naipahay ko na minpinsan, di amin ko kenkuhan, manong. Nagpatnag. Naturog kamlaing di panong oras. Sa di makaring kami, manong. Nariing manentirik nami, manong. Basan-san man ini ang street ramid ang bikini Romeo, manong, mas may aposyer ko manong nemi yakitir lailo kan kinalaing ni Carlito. Galing nga talaga. Kas labay sa ka-aksyonista nga talaga ti kinalaing na. Naglaing tinuman sana manong. Ini sumaruno manong nemi nga tawen. Iti may kadwa nga gundaway. Kalpasan hindi pa nagamamumi kini Carlito, kaya hindi pa nangaklon ko kaya kuha na, kaya masansan nga pa nagkanaig mi.
nadanunan man idin manong nemi ti Nobyembre 1. Kaduak ni Carlito manong nemi nga napaniti Campo Santo. Iti mismo nga tanam manin Daddy Romeo. Adumat manin ti tao idi manong nemi. Pero parang no, hanin nga maulit na hindi napasamak nga panagpipinaltog tayo ti banda na ti amyanan manong. Nga dadwaan na tayo idi, kantalo na sugatan. Saan lang nagkikinawatan manong? Iti saan lang pa nagkikinawatan kita. Saan nga nagagara nga nadalapos ti may sa alalaki, ti apada ng alalaki. Kahit kapot nag-iinom da, nagkikinusunado da, handa nagkikinawatan, kasi yan na pasama. Huwag manong. Sa banin man nga tawen. Dito yan manong nemi, haring na nga nagpakada akon ka ni Romeo. Baka dahil ito yung tibaodi nga Nobyembre 1, Romeo, nga may kasarungkaran. Tano kasano lang, itanim ka rin namin pinsan tilakip ko. Tadan kasukat mo iti puso. I'm sorry tasang ko na tong paltikarik nga siksikan tulaeng. Nga manugutan tata kinapudno nga pimusay kan kat siyak si bibiyaga. Kasapulak tinagsak, Romeo, nga saan mo may pahi. So kada ito nga daw, Nobyembre 1, ti panagpakadak ka. Manong nemi gandat min idi ti pumanaw kini Carlito. Iti paggamuam manong nemi ti nakangagak ti potok. Iti tumalihawak manong nemi ni mat Carlito tinapasag. At dapat duwa nga putok manong nemi nga na'y matangak nga nagdiso iti bagi ni Carlito. Nagikisak manong nemi. Nagikisak. Nagtataray mat manong nemi digini padami nga dati uneg ti Campo Santo. E dito ta di marup digini pulis kang bambantay ti ruangan ti Campo Santo. Ket kinamat na manong nemi ti nagpaltog kini Carlito. Ang paunay nga petsa na ito manong Nobyembre 1. Iti mismo a Campo Santo. Iti sa kaanan ti tanem de Romeo nga natay iti tayo tumitla nga petsa. No idi ket sango ti Campo Santo, ita mismo nga uneg ti Campo Santo. Nga dito'y manong nemi nga napasag natay ni Carlito. Ti saludsud. Anya ti basol met ni Carlito. Tabas talatan pinatay na. Naidiretso manong nemi ti morgue ti bangkay ni Carlito. Digi ti polisen tinakamo. Siyak manong. Dahakon iti uneg ti balay at atibayan dak da papake ni mama. Ngayon anugog nga sangsangit. Nga ti klase na kasting ang biyag, papa, mama. Kakaiso na nga dandimtay nga kasukat ni Romeo. No anyat, no kasano nga pinatay na ni Romeo, kastamin pinatay na ni Carlito. Iti anya nga rason. Apay nga patay matlangin nga patay. Kapot andakam ka di, itayan, digiti adungan na tayo. Mapasamak ba't, ada pasamali a patay. Manong nemi, awan ti bang claim ti bangkay ni Carlito. So may digiti pulis kanya. Miss, inaramin din ti amin, pinagpanawagan, yung awan ti bang claim ti bangkay na. Ano ti investigasyon yung resulta na, sir? Ama mo ka di unay, ti boyfriend mo? Ano ti baga nga trabaho na? Ahente?
iti agas, manamati ka man. Sana ka mamati. Nga mo taong ipakita ang ebidensya. At di mo kadihan mo, nga may sa iso nga wanted. Wanted? When? At iso na itilistahan, dagiti wanted person, iti probinsya tayo. Saan nga tagad to'y? Ngayon dito'y nga nag-operar. May isa nga hard killer iso na. Diyos ko! Kahit yung asawan, sir. Naka-boyfriend na may isa nga hard killer? Hoy. Saan ka nga na boyfriend mo, nga Romeo? Kat pinatay na? Iti kas di nga petsa? Iti sangot ti Campo Santo? Uwan, sir. Amangan met no, dahil nga Carlito. Kat iso, iti gunman, nga nakapapatay kini Romeo. Oh my God! Iso nga ta, sir? Ada posibilidad na kasta. Ada posibilidad na kasta. Amamuna ka natin. Saan nga nagsaludsod pa keng ka, no? Sa sino ka, no? Amamuna, diba gina keng ka, amamuna ka. Hamo ka di ka nagtaw. Nadlaw ko, kapot amuna. Nga, hindi ka pa nag-amamumik, ison di may katlong katawan, sipod napaltungan, ti boyfriend ko. Amuna, kapot iso nga rotikiner. May sa kaning most wanted na itang tao. Pauni, hindi pa mas pasamak kanya. Ti boyfriend ko, pinatay na. Naging boyfriend ko, ti pimatay. Iti kas Jeffrey nga petsa. Nobyembre 1. Iti unag ti Campo Santo. Iti sa kaanan ti tanem ni Romeo. Mabalin. Nga kas na siguro talaga na iranda. Nga pakaikarihan na kiti istorya. Ganito tawan pang claim kay Kuana. Kas boyfriend mo, di mo kanikayat na si katimang claim nga mangiman sayang? No, sir. Kaya taong paparak. Agbabawiak nga nangayat kay Kuana. Agbabawiak no hapay. Naipay ko ti amin ko na minado akong daw. Agbabawiak no hapay nga na maamok na nga tao. Na nga kriminal. Na nga ayaw. Manong Nemi, nakapakapasidukar na kiti pasamak. Dagita nga pasamak, Manong Nemi, hanangtad kanyak. Itilagip. Nobyembre 1. Ti makadaks, Manong. Handa pa nabati nga pakalaglagipak, kanini Carlito. Gamot na nagsikugak, Manong. Di gobyerno tinangitamon iti bangkay na. Ininto ta siyak, Manong Nemi, jak pulusin na pankinit kita isuna. Uri di may tabon. At agbabahoy at nuapik impateg ko isuna. Nuapik at ngamin. Nga inayat ko. Nuapik at ngamin. Nga naipaay ko ti amin ko. Ita. Masikugak, Manong. Ini maamuan da papa kini mamati amin. Nagwingi-wing na. Hindi talaga nga sambon nga malipatan. Nung malipatan man ni Romeo, ngayon ni Carlito ti sambon malipatan. Among ka din sa dinot ng itabunan na kayong kuwana. Tsaka mo, papa. Di mo nga tao mapansarong karan. No dumteng ti Nobyembre 1, di mo nga mapan padalusan, mapan itugkan, kandela, titanem na ti Carlito. Posible nga sa pulang to, papa. Kabuta sa pulang to lagi ti anak ko. No sa sino, kensa dinot ayan ti amana.
Kalpas ngay ko ti anak ko manong nemi amok idin nga lalaki. Gapata nagpa-ultrasound na kinina dan pito nga bulan ti sikog ko. Manong nemi. Carlito timpanagan. Pinipabunyagag ni Carlito manong nemi may sa kanagin ng anak ni Minda. Ay, kumadre. Pasensya ka doon muna ang kasawa Kung naklangami nung muna nakaindik ni Carlito ang masaya na pasama. Ay, biyag. Sige, siya tumadla tumid umunor mo. Thank you. Ngayon mo kanina talaga ti plano mga kasawa. Awan. Umunahin ni Carlito. Kapakalaglag pa. Junior? No. Awan junior na basta. Carlito tinagan na. Guillermo? Ti apilyado mi, sigun ka ni Papa. Ti madla apilyado mi, iti kasurod na. Tapara ka na kwada, inaudi ka no, nga kabsat ko. Kasukat na di kabsat ming inaudi nga tayo. Ini dumakelen ti anak ko manong nemi kat damagan no sa tino, asindo ken sa tinutayan ti amana. Basta madanunan met ti Nobyembre 1 manong nemi mapamisarong karan ti tanem de Carlito. Dito anak, ti tanem de dadim. Kaano nga natay? Damat patsanan, basayam. Oh, di, anak pwede nga na anak. Kampay. Imanda ka idiniti, tiyan ko, idi patayan dati amam. Iti kastimit lang nga lugar. Iti kastimit lang nga petsa. Tani, kunana ni. Okay na. Nobyembre 1. November 1. Nobyembre 1. Susukayat mo di, Nobyembre 1. Yung to ka na kasukat ti dating ko, mami. Di ka asawa. Saan na anak? Kaputeso lang ti patpatig mo. Adain mo nunay di. Magarup, kaya mo kinigat sa anak ko nga kaya, nga dimteng ni dadim. Ibaga kumaking kang baka no saan mo gusto. Ano na dyan, mami? Han? Ala? Sabi ko mga hamuin baga. Ate mo ng boyfriend ko, may pagkarup nga ni dating mo, tinagpapatay. Ano? Takis din dating ko? Maawatam to yung dumaktakil ka pa yan. Tapos siyempre, istoryak to king ka. Noan niya tinagbali nga pakasalitaan ni mamin. Kendo ka sa nong at ipangot ka ni Tilog. Sige, mami. Alright na nga panawin. Nga historyam ganyak. Historyam. Okay na lang. Kung ka na gito'y, hangko pa lang may magaking ka. Sige. Madamdama kahit tanton. Kalpasan nga sinarong karanta ni dadim titalim na itangal daw. Nobyembre 1, aldaw. Kapanakatay na. Mayat mo dati yung aldawan niya, mami. Aping mayat. Nagundot tao di kampusan to. Sila pagpiestahan. Inyustrak idin ka ni Carlito ti amin-amin manong. When, nga ita, kada daisunan, iti higher grade, at daisunan manong nemi, kada amunan, di pasama. Kadita ito nga daw, posible manong nemi, nga adda kami, iti kampusan to. Amang sarongkar, karigidi tanem, di patpatig mi. Dang runa, manong nemi, iti tanem ni Carlito. Dito nga ron, ti pagkasalita, kinagyaman naglaunay, ti anos mo nang iba sa sabi ko man, damat na ibatig nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kanaginipatak nga nagbuya, kanagdingeg, more power to your program, anong tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Celia.